Hi guys, welcome po sa ating channel. Kahit mga baguhan kami, ang dapat supervise tayo yung speaker, sunod ako. Yun. Talaga, Magandang usapan yan. malinis yan. Oo, tagapalo. O, mga ano, Yun, pag may... mag-general Oh, tayo. meron tayo briefing. Pag alas 4 lang kayo, mag-break time ha. O, pag may mga opisyalis na nakikita, medyo galawang ano lang tayo. Pero pag wala, galawang pala. Pag-vlog muna. Hindi ko na tayo. Timba pa dyan, Ay? Ha? Timba pa dyan? Timba? Wala na? Wala na eh. Wala mga ba eh. Ano, kumusta ka dyan, boss? Ano guys, kamusta ka dyan? Ayos lang po. Ayos lang ba? And guys, dito kami sa roof deck na assign. Gagawin namin dito, pintura lang kami dito. Pag naman sila manibili na. Oo. Pupunta ba dito yan?
Saan pa yung may itim? Saan pa yung may itim? Saan? Ituro mo. Basa. Oh, stop. Wala. Kabila. Kabila tayo, kabila. Jay, huwag ka naman pagkat yun, Jay. Subo natin. Yun, oh. Naka-vlog pa yung gawa natin, ha? Jay, sabon. Ayun o. Timba. Dito na tayo. Oh, sabon. Dito na tayo. Uli mo na mga Brush, tao. brush. Uli mo na. Oh, bus brush. Bus brush. Uy, Jay, ginamit ko Jay. Paano mga brush yun? Ang payatas yun. Ano ta, Jay? Bumaba ka lang, inutusan ka na ako. Tatali ako rito, Jay, oh. Sasabihin ko, Dana! Saan? Ano mo, Jay? Ito mga tropa. Diyan. Gusto mo ba papatali ka? Gusto mo sa'yo na to? Para masaya ka? Dami sa lig mo. Hindi, Ayun. sa puso mo. Yan. Kuha natin para Oo, lahat yan. meron. Yan. Isang minuto na lang yan. At tinatagal. Yan talaga pang... Bumagsak to para kita sa self camera mo. Oo. Tayo mo. Malaki ba yan? Oo, madali na yan. Sige. Kaya ka ha. Madadali na ba ako yan? Sa kabila yan. Hindi pa. Baka muna ako pagmumulay. Lupit ng ito. Taga-taga eh. Hindi, dito ah. Huwag may tali sa lig ko yan. Anak ng gamuti. Oh. Dila ka pa. Pinat. Hold upan ko, hold Oh, up. pwede na. Sa akin, hold upan ko.
Hold up. Hold up. Yeah, hold up. Yan. Piso Hold yan. up. Jay, hold upan mo, Jay. Jay, hold upan mo. Hold up. Oh. Hold up. Hold up. Oh, bigyan na, Jay. Fight, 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 fight! 1, 2, 3. Sana? Wala naman eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hindi abot dito yan. Hindi naman, malayo yan eh. Dito, dito, dito. Dapat. Ricardo, tsaka si Robin, nagsama na. Ricardo. 1, 2, pang! Parang may mga unggoy na hindi kaya. Inakang, kapit isang sangay. Sama yan. Hindi, ito yung hila mo dyan. Hindi, kaya mo dito. Sama yan. Putulin mo, putulin. Bitaw eh. Dati. Tali ka sa tanga eh. Hindi, sama yan, putulin. Tayo sa ito. Sama, babagsak na yun dyan. Babagsak na dyan. Okay. Oh, 1, 2, 3. Ricardo. Hindi, si Ricardo. Pumili pa si Ricardo. Ayun na. 1, 2, 3. Hindi kaya. Ay, tap! Galing kasi sa tanga. Galing natin yung tanga. Bakit yung magic? Sabi sa'yo, tagal yung tanga eh. Si Jay dyan pa tapos. Si Jay. Pre, lamot lang yung mukha niya eh. Hindi niya. Hindi alam gagawin ni Jay ang puta. Hindi alam gagawin. Tangin ni Jay yan ang puta. Pagsabay lang yung bagsak ng talod. Talod ka rin ha? Tandog, sigan. Tandog? Tandog. Oo. Huwag ka umawak sa edad. Huwag ka umawak yan. Kakaliwain ko lang ha. Huwag. Jay, sabit ka Jay. Tangin ni Jay yan ang puta. Kinain ng puno eh. Nakapuwesto Jay kanina. Gago, mabigat yan. Gusto mo kanina, papunta ka mo sa gitna eh. Sabi Jay, tanggalin mo na sa tanga eh. Tayo. Ano? Ilan? Ang dalintik. Ginusto mo yan eh. Yung vlog! Yung vlog! Tinama! Ang antik! Namutla si Jay. Ito na wala yun. Nagulat siya, umangat eh. Daming hantik. Sige, nabaliw eh. Kamuti. Oh? Buti hindi yung itim, nantik, no? Parehas lang yung mga Masakit yung, mas masakit yung itim.
Balagbag mo niya, checkpoint. Nawala yung ano ni Jay. Dandalan niyo para gusto sa may pintura. Matigas? Marok yata yung tao mo eh. Dito ba naman? Oops. Tapos na tayo kaya maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Yun, tapos na ang ating sideline kaya pauwi na tayo. Manila. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subs na po kayo. Channel, Dix Ganati. Subs in comment. Tara na, pauwi na tayo. Sige lang. Si Marcelo, salamat.